Ayun, so good morning, magandang umaga, masantos sa kabusan, naimbang nga bigat, kanyayo amin. So eto na naman, today is Wednesday, this time mountain bike naman kami. So mapita, pero via, asan yun? Ninyoy, Barangay Ninyoy. So i-check natin yung trail doon, kung gaano siya ka-technical. So kasama ko si Raymond The Rain Torrio. And ito, very promising kid sa cycling, si Iver. Ayun, so samahan nyo kami. Kita-kits tayo. So papalabas na kami ng Lingayen. Nandito na kami sa may Bugalyon. So ito yung bridge dito, Bugalyon Bridge. Babate. Morning, shout out. Follow my TikTok, panood ha. Grabe, siguro ngayon lang ako mabubudol talaga ng todong-todo. Kasi nagkamali ako ng masinamahan eh. Isang Team 7-Eleven at saka isang Go for Gold team. Ganun pa man, kahit na mga 7-Eleven Go for Gold dyan, mandirigma naman tayo. Yun, so shout out sa mga mandirigma. Sobrang lamig, nasa 18 degrees yung temperature today. Woo! Pero binudol kami ni Raymond. Tingnan nyo, may jacket siya. Raymond, ano yan? Renovate lang ng ano yan? Go for Gold. Wala ba extra ganyan? Sa mga legit lang daw. Alright guys, so nandito na tayo sa may bayan ng Aguilar. Medyo malapit-lapit na rin yung jump off natin dun sa may Barangay Ninyoy. So dun mag-start yung trail natin. Yun, so I guess ito na yung start ng trail. So makikita nyo naman, yan na yung cemented part. And then sa part na to yung rough road. So mag-start na kami for the trail adventure. So samahan nyo kami. Ba't hindi ka tataas? Killer climb, wall. Grabe yung mga kasama kong lalakas. Hindi, mama din. Lama kang rubber shoes. Oh. Sobrang tarik. Nabigla ako dun ha. Hoy! Grabe yung ahon namin na bungad pa lang. I think nasa ano yun? 8 to 10% yun. Pero short lang. Hindi, iba yung dito. Tarik. Tarik masyado yun. 12, mga ganun. Mga ganun yun. Hindi lang ka 12. Yung sa 22. Yun, lumakas. Grabe. Mga, Ang ganda oh. si Raymond Torrio na nagsabi nun na grabe ang tarik. Ako sulit. Ang ganda, ang ganda. Exciting tong trail na to.
So, Tara, tara. first of the many pa lang yan. Marami pa doon sa taas. May mga mangilang-ilang cemented part pa rin. Pero, masisikip na. Parang sikip ng aking dibdib. Oh, wow. Grabe yung view. Para kang nasa ano yan, Vietnam. Wait lang, picture lang ko. Grabe. Dito may mga agoho trees. I doubt kung tinanim to or natural lang. Pero mukhang tinanim siya, no? Oo. Ito nakalayin siya. Nakalayin siya. Madulas. Man down, man down. Down ito pwede. Down siya. Masarap ahunin dito kasi may mga recovery tsaka more on gradual. May mga part lang talaga na sobrang wall. Taas nun kanina. Pero syempre first time namin, hindi pa namin masabi. Baka dun sa banda dun pala may mga matataas pa. So mga loose gravel traction, mga bato dito. Sa part na to may hindi nasahang mangyayari. Yan, so naipaglaro ako kay Raymond ng KOM. So paunahan kami hanggang dun sa taas. Hanggang sa malaglag yung camera. So okay naman siya. Buti hindi natamaan yung lens. So need nating gawin yung pinagbabawal na technique. Maski labag sa kalooban natin. Kasi why do you risk your safety? Diba? So,
So binudol kami ni Raymond. Ito na yung price namin. Whew. Pero grabe yung view, sulit na sulit. Iba talaga yung Pangasinan. Ang daming course. Gusto mo ng dagat, gusto mo ng mountain, trail, trekking, name it all. Andito lahat sa Pangasinan yan. Kaya we love Pangasinan. Ito yung mga bandang mapuno na malilim, pero double track pa rin siya. Pwede yung gamit ko ito ba? Sabagay, sa lutong wala na to. Saglit na lang yun. Oo. Iba pa rin yung Bayawas siguro, no? Kunin natin yung ano doon, Sydney. Yung pababa? Oo. Oh, first time single track. Saya dito sa trail. Grabe, try nyo. Aguilar, Pangasinan. May eagle doon, oh. Ang tawag sa Pangasinan daw niyan is abaga. Grabe, sarap panoorin. Sobrang laya niya. Dahil sa problema. Nakaingit. So halos magkakamukha lang yung trail. So ganito siya. Bato, grassy. Oops! Ouch! Na-in love talaga ako sa Mapita. Ang sarap balik-balikan ang lugar na to. Ngayon ko lang nakita yung trail niya. Napakasulit. Grabe to. Hindi naman siya ganong technical, pero ano lang talaga, mahirap iahon din sa mga malalaking ipak ng bato. Pero yung view, grabe, stunning, bawing-bawi. Oh, nagpang-abot yung lamig at saka yung araw dito. Pero nangingibabaw yung lamig. Nakaka-windburn. Nakaka-windburn, no? Sobrang hangin. Hindi namumula na ako. Bali, may parang reto dito. Saan? Dito? Ang dami ng bato dito, ang lalaki, oh. Kita niyo yung mga boulders. Yun, oh. Hop.
na natin yung end ng trail. So finally, nagpo-cross na tayo ng cemented part. Sorry, hindi ako pang semento. Balik ako. Eto na guys. Naabutan natin yung cemented part. Pavement. So hayahin na si Ivor. Iiwan na kami. Balik tayo sa Sinito ay sa Bayawas. So going down there, the Bayawas River. So yan yung mga sinushoot ko lagi. Pero hindi na ako bababa para makaahon ako. Ay, na. Ako na. Ay, di na pa nyo to? Hindi naman. Bayawas? Wala ka rin takila. Budol. Ante, Kahit saan. antayin ka namin dito. Hindi malayo yan. Gusto ngayon yung trail kasi more on ano yan eh, semento. So, ma-spoil yung vlog natin. Picture ata tayo, no? A few inches later. Ayun, oh, so parang kang matanga, di ba? Parang familiar yung nasa likod natin, ah. Para ito yung Bayawas River Ride dati. Country Road. Oh no! Ayun, so ang missing in action ngayon si Nico. So, hello Nico. What's up? Shout out kay Nico. So, ayun. So, tapos na. Na-unlock namin yung trail via Barangay Nioy. Umakyat kami dito sa May Mapita. So, yon yung nasa likod ko, yun yung view deck. Hindi makikita ata dito. And then, dito kami lumabas. Ayan, yung sa may pababa. Bayawas River po yan. Ayan, so thank you kay Raymond. Siya yung nag-pursue ng ride na to para matuloy. So, unexpected, grabe. Na-fascinate ako, na-overwhelm ako. Ang ganda ng view. Walang tapon, walang sayang. Yung mga challenges lang na encounter namin is kailangan namin bumaba dahil sobrang lalaki ng mga boulders. Yan, kita nyo, ang lakas na ni Raymond pero binababaan pa rin niya yung mga ano doon, yung mga trail. Siguro dahil sa mga gulong din, Maliliit. ayan, maliliit, Manipis. mga 1.8. Yung sa akin medyo nakalaban 2.3. Ayun, so thank you very much. And then, shout out pala sa Team Torobos, Team Mandirigma, Team Motion ng Lingayen, Team Go for Gold. Team Go for Gold. Righty. Tapos AUB San Manuel. Yung kasama ko doon sa sa palaro nung criterium. Ayan. Shout out. Ayun, so hanggang sa muli, until next ride, isip ulit kami ng maganda-gandang content para sa inyo. So yan, one and only, Pangasinan. So lunch time, so nabutan na kami ng lunch dito sa may Romulo Highway, sa may Aguilar pa rin, after ng Mapita. So yun, Sarap ng budol natin. Diba? Sarap ng kain. budol ride nangyari. Grabe, itarik. Ayan, so before i-end natin yung video natin, bike ride, i-shout out ko na lang muna si Jamie's Crispy Chili Garlic. So what's up Sir Jameson, si Marian Eusebio, Kent Magsico, Jimmy Magtibay, Reginald Sinlao, Jojo Duquesa ng KSA, si Robert Sornosa Tandok ng Qatar, Sa shout out din. si Aji Cabrera ng Maldan, Pangasinan, Demi Calpito, and last not but the least kay Mama Raven, happy birthday, love you ma. Shout out ko po si si Kuya Alot King, tapos si Sir Harrison na laging sumasama sa akin sa karera po. Tapos yung si din po pala, sila Christoph meron po, Ma'am Jindy. Sila po. Okay, shout out kay Coach Melvin tsaka kay Senator Pia. Sunod po kayo sa trail namin doon. Ang ganda po, sobra.